Ay mga kalingap, dito tayo ngayon sa babae natin kay Jamaica. At kausapin po natin yung tao dito at meron po tayong blessing para sa kanilang mga kalingap. Ganda mga kalingap ng bahay o naaalagaan nila. Upgrade nila ng kaunti mga kalingap. At masipag po si Ate Julie sa lahat ng klase ng trabaho Yung mga kalingap, andito na si Jamaica. Kamusta na? Mukhang happy kayo Kamusta na? Kamusta na ang pag-aaral mo? Okay lang naman po. Ano po, bombarded po. Madami pong module saka sama din po. Module sama at least lagi mo man Nagagawa po. Kasi Yeah. minsan po inaabot ako ng hanggang umaga po. Kasi nga po, kailangan talaga matapos. Wait, si Omon. Kamusta na Omon? Ayos na po. Ayos ka na? Hindi na masama ang pakiramdam mo? Dahil na po. Nakapag ka na din MRI na. Sana okay na yung resulta Sana Para tuloy-tuloy tayo na yan. balik-balik doon. Kamusta na? Anong pagbabago sa atin? Daw po. Walang pagbabago? Nagang labas ka pa rin ba? Dahil papatulog sa atin. Ito na naman. Hindi ka na anong pagbabago dito? May pagbabago na? Opo, naano na po siya yung natulong na po siya sa gawaing bahay pa. Tapos, di na po nagala. Bakit? Halingap at si Ate Julie pala. Nasaan na si Ate Julie? Nagtatrabaho po. Siya? Saan na? Nasa abroad na? Hindi po, nasa ano po, Talisay po. Anong trabaho niya? Bakit natawa pa? Anong trabaho ni mama mo? Baka kung ibang trabaho yan kasi nangiti kayo. Ano po? Ano yun? Construction. Labor po. Labor? Bakit? Dapat proud kayo. At Kasi nga po, proud po kami pero parang parang di siya fit sa pagiging babae. Parang ganon. Sa ibang bansa may ganon. Dito lang sa Pilipinas ang Oo nga po. Yun kasi po tinamulatan ko dito, di ba po? Kaya parang ganon. Pero okay lang naman po yun. Proud ka ba na construction worker na si mama mo? Wala tawa. Opo, kasi nga po, pag nauwi po siya, parang niyayabangan niya kami na, marunong na daw siya mag-plastering, marunong na daw siya ng grills, parang ganun po. Mag-ganon tawag doon, ang tawag nga doon, sa bakal na dinidikit. Mag-welding po. Building, Opo, ganon. Marunong siyang mag-welding. Opo, niyayabangan niya po kami. Pero po ito nga po, itong paglagay nitong tiles na to, si mama naglagay niyan. Si mama mo na ang naglagay nito. Opo. Aba, magaling. Pero ako nagtik-tik. Kung pwede po, Sir Alvin, maluto po kami ni Owen ng yung lugaw po na may itlog po para meron po tayong rindalan ngayon. Ayun. Okay lang po. Siyempre. Merienda yan Kasi nahiya talaga ako, Sir Alvin. Bakit naman? Kasi nga po, siyempre, napunta pa ako sa bahay niyo, tapos nakikita ko yung gamit niyo, maganda. Tapos Sir Alvin, magaluto ako. Doon sa maitim ang kaldero kawali namin po. Okay lang yun. Bakit? Anong gagamitin ba? Kahoy? O Mas masarap ngayon sa kahoy Kahoy po ginagamit namin pero wala pa po kasi si mama. Kasama po kasi siya pag nakuha po kami ng gatong sa taas po niyang bundok. Hindi kayo pinapayagang solo lang. Oo nga po. Kailangan makapagtapos muna. Oo nga po. Para Minsan nga po, dati po nung parang unang vlog mo pa lang po sa akin, parang di pa po napasok sa isip ko yung parang dapat secured yung future. Pero ngayon po, minsan kapag matutulog ako, minsan nagre-reflect or nag-meditate din po ako na mas masaya para na kapag nagkapamilya, dapat stable na lahat. Yung parang maganda na po yung kalagayan mo para di na din po maranasan na magiging
anak mo yung mga naranasan mo. Kasi alam mo na po na mahirap, tapos paparanas mo pa. Parang Ano ganun lang po. naman, pwede man yung basta hindi nagkukulang sa pagkain, nagugutom. Pero yung mga ganitong pagluluto, pwede pa din, kailangan pa rin maranasan nila para alam nila yung nangyayari sa mundo. Para marunong sila. Skill kasi ito yung pagluluto sa kahoy. Diba? Medyo mausok lang mga kalinga pero masarap ang luto dyan. Laki ka din sa ganito, Sir Alvin. Naranasan ko din yan magluto sa kahoy mga kalinga. Mabilis lang pala oh. Ang ganda ng gatong. Isang gandero lang, Sir Alvin, lulutuin natin para mabilis. Sige. Ayan oh. Ready na ang sahog. Kaso anong bangot? Itlog, Opo. Itlog. Ayan, may itlog mga kalingap. Ayan. Luto na ata okay, mga kalingap. Mukhang masarap ang luto ngayon ni Jamaica. May merienda na sila mama mo pag uwi tsaka yung mga kapatid mo. Maluluto na at po, ang sipag ni Jamaica oh. Diretso hugas pa yan. At mamerienda daw mga kalinga. Parang sinain to Yung nga parang sinain Jamaica, parang kulang sa tubig. Lalagyan mo din ng tubig. Wala. Hindi na po sanay si Jamaica at mainit na tubig. Daming sinain ito. Pero may pang sangkap, pinalagyan lang naman po yan ng tubig. Kaya po pag nalugaw. Yung mga kalingap, ito na po ang merienda. Ang luto ni Jamaica. Husgan. Ay Tan, kaya na, pili ka na. Ayan, at pray muna natin. Pray muna. Lord, thank you po sa pagkain po namin ngayon po na kahit na po nag-aabe-aberia. Salamat po kasi po naluto din po. Saka salamat din po kay Sir Alvin po na nag-sponsor po nitong merienda po namin. Yun lang po po pala. Ano po kami, maraming salamat din. Amen. Ayan. Tara, kain na tayo. Yun po si Umon. Umon, ba't di ka pumasok? Wala po pumasay kanina. Walang pamasahe kanina. Di pa nasahod si mama mo Nag-construction po si Ate Julie. Kain po tayo mga kalingap. At bago tayo kumain pala na natin itong Kain na Umon. And meron pong pinabibigay si Tita M. Tito Dan sa pamilya ni na Jamaica. So bahala na po sila mama mo, si Ate Julie na kung gagawin nila dun sa pera. So ito ay tulong kasi syempre problema din. Isa din yung sa nag-joke na Punta pa lang po nilang nagapangako. magbigay ng pera. Nasa 6'5". Wala si Ate Julie, ikaw muna ang hawak. So mula kay Ate 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6K. So itago ka mo So gamitin sa mas pinakakailangan, 6,500. So salamat po kay Tita M at Tito Dan na patuloy na tumutulong sa pamilya ni Jamaica. At magsi-senior high ka na din Excited na ako. Saking successful din yung modular mo. Salamat po sa patuloy na panonood sa channel natin, sa Malit Natin Channel.
At asahan nyo po, tutuloy po talaga natin itong ating advocacy, makatulong sa nangailangan kagaya ni Jamaica. Matagal na siyang natutulungan kasi malaki na din yung pagbabago sa buhay. Hindi kagaya nung dati. Ngayon, ibang-iba na si Jamaica. Dalaga na si Jamaica, mga kalingap. Dalaga na siya. Kaya tutuloy-tuloy po tayo sa pagtulong sa mga kababayan natin. It's a calling. Isa din siyang calling. Ministry ito, mga kalingap. Pagtulong. Salamat po. God bless sa mga sumusuporta. Thank you po. Ay, ikaw, salamat. Oo. Mapasalamat pala si ano. Kay Tita M. Thank you po kay Tita M, saka po kay Tito Dan po sa pagtulong po sa amin. Saka po, ito po, itong kinakainan po namin, galing din po ito sa kanya, di ba po, sa Alvin. Tapos yung mga package po, ano nga po ako kagahapon, nagligpit po ako dun sa kwarto namin po. Tapos, yun nga po, palagi ko po nakikita yung mga balikbayan box po na binigay niya sa amin. Tapos, nakalagay po ito, di ba? Yun po, saka, thank you po. Kay Ate Rena din pala. Kung Oo po, natin kay Ate kalimutan. Oo, Ate Rena. Meron din siyang channel, Ate Rena Vlog. Tara po mga kalingap, salamat. God bless. Welcome po.